This is Mr. Joel Berino aka Waray ng Tracker. Isa po akong LTO accredited driving instructor dito kay Techno Driving Academy Cubao Branch. So may ituturo lang po ako about sa pag-reverse, tips and idea para nakakatuwid kayo palagi, no? Mamimaintain nyo na diretso lang po ang inyong pag-atras sa trailer truck. So shoutout po pala dun sa sa lahat ng nakapollow sa atin, no? So pa-like, follow and share na din po pala para updated kayo at malaman pa ng iba yung driving school natin. Thank you. Hindi mo na kailangan. Hindi, si Buddy medyo kailangan eh. So tara bad. So ano ko sa iyo yung paano ma-maintain yung pag-atras na tuwid lang, no? Kung makaka-maintain lang doon ka sa sa kabila. So may proper tayong pag-akyat ay virus ng 1, 2, 3. Okay. Sige. Buds. Seatbelt. Yes, of course, seatbelt. Yan ang makakapagligtas sa atin. So, ang iano ko lang ulit sa yung pag-demo, yung para makakatuwid tayo ng palagi, no? Kasi sabi ko nga, pag nakabali ng kaliwa, ang pihit mo, ang manubela, ay kaliwa din para tutuwid to. Pag nakabali ka ng kanan, ang pihit ng manubela is kanan din para tumuwid to. Para ma-maintain natin na diretso lang ang trailer, ano? Okay. Salamat Shout out, ingat. So game, ano? Okay. Tandaan mo ba sa? So Iwiros na yan. Ang kaliwa, yung pihit ng manubela. Kaliwa din, oo. Bali ng kanan, pihit ng manubela. Oo. So ayan. So ganun lang Iwiros para makakabalik kayo ng tuwid, no? Titingnan nyo lang tong twist lock dito. So ayan, nakabali tayo ng kanan. So pag nakabali ng kanan, 'di ba? Nakabali ng kanan. Ang ikot natin ng manubela is kanan din. Para tumuwid tayo, tingnan mo. So inikot ko ng pakanan. O ayan, tumuwid tayo, 'di ba? So didiretsuhin lang natin 'to hanggang makapasok tayo doon sa loob. So ganun lang ang pag niya para makakatuwid ka. So ganun lang muna. So kailangan natin siyang papuntahin ng kanan. No, pag ganun, kailangan tumusok siyang pag ganun. So kaliwa naman ang ikot ng manubela natin para maging ganun. Kaliwa naman para pumunta siya sa kanan. Ayan. So nakita na natin na pumunta na. Tapos yung landing gear, yan yung palatandaan na kailangan mo nang ibalik para di masobrahan ang. So nakabali tayo ng kanan, di ba? Kanan ng ikot para tumuwid. So yun. Daan-daan lang hanggang sa makapunta tayo. Ayan, nasa kanan na ulit. Di pa ba nadurog? Hindi pa, sakto lang. So ganun lang para ma-maintain natin ang pag-atras, no? Na tuwid. Sakto lang. Ayos. Muntik na madurog. Kasi tayo magko-control niyang trailer na yan. Okay. So ganun ha, Buds. Ikaw na. Bali ng kanan. Tanda mo na. O isa pa. No? Oo. Ganun lang, titingnan mo lang din yung mga kantuhan na yan kasi nga diyan mo makikita kung tuwid ka o hindi. So ayan, pausok. Okay. So ayan straight reverse na lang yan. So ibig sabihin kailangan ko lang kontrolin ang ikot ka ng manubela, ganun na lang para mag-maintain siya na
Oo, kasi 'di ba, ba nakita mo yung kanto mo, nakaganyan ka. Kanan konti lang para bumalik ka ng tuwid. Kung nakaganto, kanan lang din kasi ito mananatili ito na diretso. Kailangan ma-maintain natin 'yan. So go. Ayan. So ganun-ganun na lang. Kung saan siya nakabalik ko, doon mo anuhin. Kasi straight reverse na 'to eh. Oh. Konti-konti na lang ang paling ng manubela. No? Papakaramdaman mo, titingnan mo yung kanto kung saan ka nakabali para matutuwid mo. Ayan, no? Nakabali ng kanan, kanan ang pihit ko para matuwid. Nakabali ng kaliwa, kaliwa ang pihit ko konti para tumuwid. Nasaan na yung bata? Saan kasama mo, Bads? Nasaan? Andun na? Wala dyan sa likod, ha? Ayan. So, ayan. No? Ha? Oo nga. Nakachamba, Bads. O, ganun, Bads, ha? O, sige. Dito ka muna. Abante ka, tapos balik ka dito. Okay? Sige. Hindi pa tapos? Gaano ba kalalim septic tank? Ah, babaw lang? Ano, mag-training ka na? Basta, tingnan mo lang to. Pag umaatras, baka mamaya matrasan kayo, ha? Kasi sila, hindi masyadong aware pa yan. Mamaya, hindi kayo mapansin. Wala. Durog. Shout out. Wash out ka. Dito muna ulit ang balik, Bads, ha? Sige, diretso ka lang dyan. Sabay balik ka dyan, ha? Ha? Oo. Sa motor. Pag kukuha ka, magte-training ka naman yung sa motor. Ilan taon ka na ba? 18? Ba't parang bata ka pa? Masyado, ilang taon pa lang ako eh. Nagbubuhat na ng mga Wilkins. 18 ka na. May birth certificate ka? Nandun, sa amin. Hindi pa inano ni mama mo? Hindi pa. Kailangan may birth certificate. Yun ang unang requirements para makaano ka. Ng student permit. Student permit muna. Sunod din, anak. Professor. Magdala ka birth certificate, 1 by 1 picture. Kaya bayad niya? 1,000. 1,000 pala, pwede na. Student permit pa lang yun. Mura na nga yun, di ba kaya? Yung ano na, yung lisensya na professor. Pag nag 1 month na yung lisensya mo, yung student permit, ayun, magdadrive ka na ngayon ulit ng motor, PDC naman. 1,000 ulit yun. Bibigyan ka ulit ng certificate, dadalhin mo kay LTO yan. Para bigyan ka na ng lisensya na pang motor. Ipon lang. Kaya yan. Para pwede ka nang lalamove, di ba? Pag meron ka ng motor. Hindi ka na magbubuhat ng iwanan mo na si Buddy. Diyan ka na, Buddy. May lisensya na ako eh. Di ba? Pwede ka na mag food panda. Maraming pwedeng opportunity kasi pag may mga license tayo. Kaya nyo, may lisensya ka na ba? Pero na? Lisensya? Wala pa. So kuha kayo para makalalamove man lang kayo, di ba? Mabigat kasi yung, syempre kailangan umangat din tayo, hindi pwedeng laging nandito. Dati rin ako nagganyan. Hanggang sa kumuha ko lisensya. Hanggang ngayon ako naman nagtuturo. Hindi, instructor lang. Manager, wala dyan, nandun, nasa Pasay.
So ganun din, step by step naman tayo. Hindi pwedeng andun tayo agad doon. Oh, walang ganun eh. Walang walang hagdan pataas. Taga sa amin doon. 15 mil doon pa paano? Papalisensya. Hindi. Walang 15 mil. Basta magdala lang kay birth certificate, 1,000, punta kayo sa akin. Certificate saka ano. Taiwan ano. Kukuha tayo para mag-ano kayo. Yata ka dyan. Ha? Saan nakabali? O, saan ang ikot? O, sige, ikot mo. Kaliwa. Ayan. O, sige, atras. Sige. Kaliwa muna. Buds, kaliwa muna para pumasok to dito. Kaliwa, yan. Sige. Yan, para pumasok to dito. O, balik. Durog na. Kaya mo, tatayo yan. Okay, ulit. Isa pa. Dito ulit. Bante ka. Sige. Bante.